Wala tayo nito. Tao dito mahilig sa manghang, ayan. Try natin tikman. Welcome back mga ka-studio to another video. Patricio Kusopro, nandito ako sa Ulan Tubig, Dumaguete City dahil titikman ko ang legendary Iking Paklayan. Dito sa likuran mo, studio, ayan o, ang daming taong makain. Kaya tara na, let's go! Organ. Wala tayo nito. Tubig lagi timpla. Tubig apa nih? Kisah berawat. Ini dah.
Ay po, gabral na wong dugay makita nga ito akong igagas Afrika. Dede. Okay, yung sampak ko, isang baso. Ha? Sampak lang kayo ngayon, baso. Ayan mga studio, ready na po yung mga pagkain natin. Nag-order po ako ng basoy. Ito po. Ayan, basoy. Ang simod ng baka na to. Saka mayroon pong lamang loob din. Yan o, parang kamto mo, no? Yung hiwa niya ba, box. Saka mayroon din ditong himos na paklain na mga studio. Ito po. Yan o. Mga lamang loob din po ito mga studio. Yan, paklay. Sikat sila dito sa paklay talaga mga studio. 22 years na recipe na to ni Manong Iking. Tara mga studio, tagalin to, pray muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessing, sa guidance, and protection. Amen. Ram, kaunta nyo, daming taong kain nito mga studio. Ang iba nakapila pa. Tiniin pa lang, nandito na kami. Wala pa sila. Oo, close pa sila. Time na dito mga studio, 11 AM to 1 PM ubos na. 22 kilos o bilis lang, no? paklay o. Sold out agad. Tara, ngayon ta. Tikman natin yung sabaw muna mo. Sarap, init pa. Yung lasa niya, lasang-lasa yung turmeric man. Kasi nag-iba yung kulay man. Pero lasang kamto soup siya. Yan yung kuhan mo. Ito. Mga kuhan. Sunod-unod. Sarap mo. Lambot ng karne mo. Matagal siguro niyang pinakuluan. Sarap mo. Halos din mais. Oh, yung kanin nila is mais. Sobrang sikat ni Mang Iking dito sa Kuan, Dumaguete. Salamat sa lahat ng nag-recommend dito. Opo. Sarap mo. Sabaw pa lang. Mapakain na talaga dito. Ito tayo sa paklay. Ito yung paklay ng uso dyan. Ito yung normal na lasa lang. Yung wala pang sili. Pero marami yung sili dito nakahanda. Oo. Tikman natin yung sabaw muna. Kaiba tong paklay nila kasi lagyan ng kape yun mo. Tapos mayroon pang ketchup. Oh, ibang lasa mo. Sarap ng paklay no, mangang-anghang kiti. Oo. Ito yung kuano, maunod naman. Yan. Saka mayroong toasted na kuan, mag-garlic pa. Yan. Maraming garlic. Wow. Nagahan dito sa kanya, malambot yung laman-laman ba. Yung karne, no? Diyan natin ang sili mo. Sige. Daming sili nito mga studio.
Wow. Ay, sumama ng iba eh. Sagaran dala dito kumakain, mayroong sining nilagay. Parang makisili yung mga tao Tao dito. dito mahilig sa manghang, ayan. Try natin tikman. Manghang sili mo. Sarap pag mayroong sili. Wow. Sarap bang? Ito na sa iking nito. Anong iking? Oo. Legendary po si Mang Iking dito kasi sobrang tagal na niya pong nagtitinda ng paklay. Legendary paklayan. Oo. 22 years. Since 2000 ba sila dito nagbebenta? High school pa tayo niyan. 10 years ko pa ako niyan mga studio. Oo. Hindi, uy. 10 years no? 1990 mo. Oo. Mapapakanin ka daw dito. Mais. Sabi ko dito talaga masarap yung paklay at pastoy niya dahil malambot yung loob. Hindi ka na mahirapang mag-inya, no? Studio dyan na makapunta ng Mag-8. Try nyo to. Iking paklayan. Aksyon po gawa nyo. Sarap na diet mo dito. Kasi mapaparice ka, no? Ang sarap niya ipari sa rice. Buto mo. Ito na paklay mo. Nagsahan ko pa rin yung barang toasted garlic mo ba? Marami pa rin nakapila. Ubus na lahat mo. Best dito sa Iking's Paklayan ng sila. Kita-kita tayo mga sunod na food trip dito mismo sa Dumaguete. Bye-bye.